Kapag ganitong singaw na yung kuryente sa ating ignition coil, nagiging dahilan ng misfire yan, magiging dahilan rin yan ng vibration sa ating engine. Pero madali lang solusyon dyan, boss, kahit ikaw na mismo ang gumawa. Tanggalin lang natin yung rubber sa ignition coil natin. Actually, napapalitan naman yan ng bagong rubber. Pero dahil hindi naman punet, ay remedyuhan muna natin. Beta gray nga pala yung nilagay natin. Parang rubber din kasi yan pag natuyo, kaya hindi na makakalabas ang kuryente diyan.